Please like and subscribe and hit the notification bell. Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 26. Si Cyrus ba ang fiancé mo? Sa loob peren ng Jack's Restaurant. Nang sinugod ng mga guards si Cyrus. Ang laki na ng ngisi ng dalaga, Faye at Kai. Ang mahinghing babae naman ay nakakunot ang noo habang nakatingin sa lalaki. Ilala niya ang ugali ng pinsan niya kaya no choice siya kundi manahinik na lang. Hintayin niya na lang na palabase ni manager Sumudio ang lalaki bago niya kausapin ang manager para pakawalan na lang siya. Kind-hearted as she is, she knows that Cyrus didn't steal anything at all. Lahat ng ito ay dahil sa gustong maghayganti ng pinsan niya sa lalaki. Ring ring. Sa sandaling ito, biglang tumunog ang cellphone ni Cyrus. Kinuha niya ang cellphone niya at tinignan kung sino ang tumatawag. Nakita niyang si Jonathan pala ito. Hello. Paunang bungad niya, natamimi na lang ang tao sa paligid nang makita nila ang ginawa ni Cyrus. Ano ito? Inbes na magpaliwanag kagad sa manager, mas inuna niya pa ang pagsagot ng tawag. Hindi nila alam kung ano ang tumatakbo sa isipan niya. Chairman, nakarating na po ba kayo sa Jack's Restaurant? Nakangiting tanong ni Jonathan. Oo pero gusto akong paalisin ng manager. Nagpapaliwanag naman ako sa kanya pero hindi siya nakikinig. Cyrus said in helpless tone. Chairman pasensya na po kung gano'n. Baka hindi ko na ipaliwanag ng maayos ang bagay na ito. Kung pwede po sanang tawagin niyo ang manager. Kakausapin ko po siya. Kinakabahang sagot ni Jonathan. Okay. Bahagya siyang tumango at saka ibinigay ang cellphone kay manager Zamudio. Walang emosyon niyang sinabi, may gustong ko mausap sayo. Sino? Nagdududang kinuha ng manager ang cellphone kay Cyrus at sa kamahinang tanong, hello sino ito? Harold Zamudio, sabihin mo sa akin kung anong ginagawa mo. Galit na sigaw ni Jonathan. Sir, Sir Lopez. Takot na takot si Manager Sumudio at hindi niya alam kung ano ang sasabihin ng marinig niya ang boses sa kabilang linya. Umanap ka ng tahimik na lugar ngayon din. Pasigaw na sabi ni Jonathan. Opo, mabilis siyang tumango at pagkatapos ay tumalikod at tumakbo sa malayo. Alam ni Jonathan na hindi pwedeng mabunyag ang pagkakakilanlan ni Cyrus kaya sinadya niyang palayoin ang manager. Matapos makita ng mga customers ang pag-alis ng manager, bigla silang nalito. Pero hindi nila masyadong iniisip ito. Ano naman kung nakahanap ng tutulong si Cyrus sa kanya? Maliligtas ba siya? Nang hahamak na tinignan ni na Faye at kay si Cyrus. Na para bang hindi makapaghintay sa kung anong gagawin ng restaurant management sa kanya. Nick do you want to handle this or let's just forget this? Anyway, nakuha mo na ang gusto mo. Let bygones be bygones, okay? usap ng dalaga sa pinsan niya after niya mag-alinlangan sa glit. No, I must deal with this Cyrus today. Insan, hindi mo alam kung gaano ka despicable ang taong ta, eh. Sinadya niya yun kahapon. Nagdadabog na sigaw ng pinsan niya. Napabuntong hininga na lang ang dalaga dahil sa sinabi ng pinsan niya. Hindi niya alam kung ano pa ang sasabihin sa kanya. Sa kabilang bandat nasa dalawang dalaga ang atensyon ni kay ngayon. You should know that the two of them are the best of the best when it comes to beautiful women even Faye couldn't compare. Faye and Kai are just together because they want to have fun. Naturally, hindi nila mahal ang isa't isa, kaya't pagkaraan ng ilang sandaling pag-aalinlangan. Nilapitan ni Kai ang mas batang dalaga. From the way he's moving, his intention is very obvious. Nang makita ni Faye na planong makipag-flirt ni Kai sa ibang babae sa harap niya pa mismo, biglang naging blanco ang ekspresyon niya. Pero kahit ganoon paman hindi siya nagsalita para umangal. Ang kaya niya lang gawin ngayon ay tumayo sa pwesto niya ng may napahiyang ekspresyon. Hindi mapigilan ni Cyrus na matawa nang makita ang eksenang ito. May nakakatawa ba? Malamig na sigaw ni Faye nang makita niyang tumatawa siya. Napailing na lang si Cyrus pero hindi sumagot. Peace, pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Nakangiting tanong ni Kai sa dalaga. Sino ka ba para sabihin ko? Tayuan mo nga ako. Naiinis na sagot ng babae walang walang pakialam kung mapahiya man si Kai o ano. Kahit na tinulungan siya ni Kai kanina kaso hindi magustuhan ng dalaga ang pakikipag-flirt niya sa harap pa mismo ng girlfriend niya. Natural hindi maganda ang sagot niya sa kanya. Nahihiyang napangiti na lang si Kai bago naglakad pabalik sa tabi ni Faye. Sa mga sandaling ito nagmamadaling bumalik ang manager hawak ang cellphone. Kitang kita ang nervyo sa mukha niya. Tumitagaktak din ang pawis niya na para bang kakalabas niya lang sa sauna. Nagtataka naman ang lahat ng nakakita sa kalagayan ngayon ng manager. Hindi ba nakipag usap lang siya sa kung sino man ang tumawag? Bakit naging ganito ang nangyari sa kanya? Tingin sa kaalaman ng lahat ang Jack's Restaurant ay nasa pamamahala ni Jonathan. Which means, si Cyrus ang pinaka-boss ng establishment na ito. Hindi man lang pumasok sa isip ni Harold na maw-offend niya ang boss niya. Hindi na maipaliwanag ang nararamdaman niya ngayon. Sir De La Cruz pagpasensyahan niyo na po talaga ang nangyari ngayon lang. Naiklaro ko na po ang hindi natin pagkakaintindihan ngayon. VIP customer nga po talaga kayo ng restaurant namin. Nang hihingi po ako ng paumanhin sa pagtrato ko po sa iyo kanina. Napakagalang niyang sabi nang tumigil siya sa harap ni Cyrus. Lahat ay nagulat at napasinghap nang marinig nila ang sinabi ng manager. Sinong mag na dahil lang sa isang tawag ay biglang magbabago ang ugali niya? Kung hindi lang siya pinagsabihan ni Jonathan na hindi pwedeng malaman ng iba kung sino nga ba talaga si Cyrus. Siguro lumuhod na si Harold ngayon sa harap niya para humingi ng tawad. Isang napakalaking kahihiyan kapag nalaman ng iba na ang isang hamak na manager lang ay inakusahang magnanakaw ang chairman ng kumpanya. At pilitin itong lumabas ng restaurant. Pati ang dalawang dalaga, si Nafe at Kai ay gulat na gulat din ng marinig ito. Anong sinabi mo? Hindi makapaniwalang tanong ng dalaga nang humakbang siya palapit sa manager. Pwede na ba akong umalis? Poker face na tanong ni Cyrus. Yes po, yes po. Hindi pinansin ni Harold ang dalaga bagkus ay busy siya sa pagsagot kay Cyrus. Kinuha ni Cyrus ang cellphone niya kay Harold tsaka kalmadong umalis. Nabubuluhan ding tinignan ni na Faye at kay si Cyrus. Manager sa Moodio, what the hell is going on? Bakit mo bigla na lang hinayaan ang taong ta na umalis? Hindi kumbinsidong sigaw ng dalaga. Ma'am Suarez, isang misunderstanding lang po ang nangyari kanina. This gentleman here is indeed a VIP in our restaurant and a guest in Supreme Private Room Number 3. Nagpupunas ng pawis si Harold habang lumalapit sa dalaga at sinabi sa mahinang boses. A guest in the Supreme Private Room number 3. Parehong natigilan ang dalawang dalaga sa sinabi ng manager. How is this possible? Tayong dalawa lang naman ang guest doon ba? Diba? Siguradong nagsisinungaling ang Cyrus na yon. Manager, bilasan mo at pabalikan siya dito. Agitated na sigaw ng dalaga. Ma'am, hindi po ako nagkakamali. Guest din po siya doon. May registration record sa front desk namin. At nakasulat doon na siya mismo ang nagbook ng private room. Nakakunot noong sagot ng manager. Impossible. You must have made a mistake. Ang pinsan ko ang nagbook ng appointment dito paanong si Cyrus. Kabang nagsasalita, tinignan ng dalaga ang pinsan niya. Ma'am kung hindi po kayo naniniwala, pwede ko pong ipakita sa'yo ang registration book namin. Hindi pwedeng i disclose ng manager ang identity ni Cyrus kaya wala siyang ibang magawa kundi ito na lang. Dalhin mo dito. Hindi ako naniniwalang may pera ang taong yun para mag dito. The girl exclaimed completely unconvinced. No need. Hindi ako ang nagbook ng private room. Ang fiancé ko ang gumawa nun. Sa mga sandaling ito, napakagat ng labi niya ang isa pang dalaga at saka mahinang nagsalita. Ano? Biglang nanlaki ang mga mata ng babae nang marinig niya ito.